Hello guys, welcome back to my channel. Hi ate, hi ka naman sa vlog ko ate. So ngunyan po, uyan na po kita sa mismong Banwa, aning libmanan. Mabakal po kaya kami ning pang exchange gift ka mga aki ko. Ayan. Ayan ikaw. Ayan na tayo rin. Dai, mag-school supply na lang. Uso. Ayan. Uyan na po kami ngunyan. Mahanap po kami ning Hiling-hiling ka man pag may aaging motor, right? Gasa-gasa. ayan, ayan po. Mahanap po kami ning pang exchange gift. Inot na nini, inot na. Ning pang exchange gift ka mga aki ko. Ayan. Hi ate. Ayan. Inot na ni, inot na. School supply na lang kaya mas maganda. Duman-duman kita. Yan, Duman ng hindi school ako supply. mga